Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Another vlog, another mukbang with my kids. With Eureka and Angela. For today's video, eto na naman ang kakainin namin ngayon. So, etong mukbang namin, anong pangalan nito? Bibimbap. Bibimbap daw. Ayan siya, kakainin namin yan. Meron siyang pipino, sitaw, we have pechay, toge, beef, and egg. Ito, no cut ito no edit pa. Yan. Hindi ako mag-e-edit, basta mamaya pagtatapos na itong kainan, upload na kaagad sa YouTube. Okay, so of course, hindi rin mawawala ang aking Coca-Cola. Okay. So guys, this what's us. Etong aming tinitirahan. Medyo hindi siya spacious kaya etong table namin dito. Samahan nyo kami sa aming pagkain ngayong gabi. Ito ang aming dinner. Mukbang with my daughters. Aika and Angela. Okay, mix na natin. Yes, sino magme-mix? Ito na naman. Sarap. Walang lasa. Hawakan din yung puwan. Tama na ba yung anghang niya? So delicious. So yummy. Yummy, yummy, yummy. Yummy. Okay, so let us start eating. Kain na tayo. Today's sponsor, charot. Pwede pa sponsor, charot. Ayan, kain na yur. Hindi masyadong maanghang ito. Ayun ang maanghang. O yur, kuha ka na lang sa'yo. Parang hindi natin kayang ubusin to. Kumuha ka na. Ito na lang. Pagkuha mo ito sa akin para mas madali. Ayan. So meron pa tayong pandoon kung hindi kayo naaanghangan. Mango jam. Oo nga. Pero ayoko yung wasabi. Hindi ba pwedeng wasabi dito? Hindi. Pwede rin. Sobrang ang Kung try mo maanghang na Wasabi maanghang. challenge. Kaya nga, wala akong masabi. Sa sobrang anghang. Kulang ko lang anghang. Hashtag walang masabi sa sobrang anghang ng wasabi. Hindi ka maanghang. See what I did there? Ngayon ko yung wasabi. Kung ayaw nyo lang maanghang, o pwedeng ito, ayaw nyo lang kumuha kasi wala ka sa Angela. Delicious. Yung sa may baba ng lat. Ako naman para sa akin to. O pero hindi ko maanghang nga. Kailangan yung maanghang para masarap isabay sa coke. Saan ang wasabi? Yung sa baba. Meron? Maanghang na maanghang rin, hindi pwede rin. Gusto ko nga. Ay, paano mo? Ito. Ito gusto kong ilagay. Yung naglagay na kami ng gocho. Tama? Ako naman. Wala akong masabi. Basta wasabi. Pero syempre, konti lang ang ilalagay ko. Ay, green ba siya? Oo, green na. Ay, green. Mama, konti lang. Matikman mo. Manungo Wala na. namang lalabas. Walang lumalabas. Ang sarap. Ang liit naman ng... Baka nung may pansit naman natin ito. Kunti lang. Sabi mo na. Maanghang yan. Okay. Ayan. Wala ka mama, maanghang yan. Super. Magkano ate? Kunti lang, kunti lang. Magkano muna iba yung anghang. Tikit. Oh, enough. Maanghang yan. Oo nga. Pagtikim ko pa lang kunti pa lang maanghang na. Pero sige. Pwede pa yun yung vodka. Oo. Kunti lang. Kunti lang. November ka na, oh. Palitan natin. Malapit ang mga nabihin. Oo, hindi masarap yung lasa. Yung aroma niya, iba. Sobrang anghang. Pag sushi lang. Grabe. Hindi masarap. Tama na kayo. Buti na hindi mo binukbok din. Oo. Mukhang kwan. Akala ko kasi kanina. Palitan na lang po namin.
Bakit naman yan hindi? Pakita mo doon yung nilalagay. Diyan na. Saka iba yung lasa niya. Hindi. Iba yung lasa niya. Alam ko ano siya. Wait lang, Aika. Hindi. Diyan. Yan na lang kayong bukbukan mo. Yan? Sige. Oops. Ay, siya. Dapat O hindi na lang, dyan na lang maganda yung siya sa'yo. pag red na red. Hindi na itsura. masarap yung Oo. sa akin. Nag-iba ang lasa. I hate it. Pero ganun pa man. Oh my God. Mas ano siya, nakakatakam siya pag red na red. Diba? Yung kinain natin Pa- yung Ilong. sa... Kunti pa lang yun. Yung kinain natin yung Grabe. sa Baguio ba yun? Ano Red to? na red pa. Yung nga ma? Oh my. Wala pang masabi. Sobra. Yan na lang. Halon nyo na lang yan. Ulit ako magpinidor na lang ako. Talagang wala akong masabi. Grabe. Lumalabas sa ilong ang anghang. Tapos para siyang plastic. Ang sarap. Paano yun sa akin? Ano nga. Magda lang yan. Patigil? Ay, oo. Baka pag tinikman mo na. Wala kang masabi. Baka iyo lang. Iba yung angang na. Ibang lasa. Parang plastic. Ang part na yun. Maiyak-iyak pa ako. Oh. Hindi ko alam yan yung ganyan dati. Nung kumain tayo sa Ipalitan din. Sa Mega Mall. Sa Mega Mall yun. Oo. Yung may sushi pa akong kinuha, Oo. tapos ito yung green. Kumuha ako. Tapos kinain ko yung buwan, sobrang Paiba ganun kalaki. Oo. Tapos parang Tapos siyang mapait na maangkang. So, Tapos, I'm very sorry guys. Nakakaiyak. Buti na lang hindi ko pinili kung gusto ko. Yung part na lang naman pagkain ko niya. No? man, Sarap. Ang sarap. parang ganito na yung everyday nakakainin namin ha. Nako eh. Anong Parang yung bata ingredients kayo. yan, mama? Petchay. Di ba nung bata kayo, maalala nyo? Mm. Yung ginagawa ko aircon. Ang sarap. Chowpan naman. Sa Ang Chowking. sarap. Kasi yung damihan na yung parang nag-relate. Ado na lang to sa bahay mo. Bili na rin tayo ng iba. Nagdakan mo lang kanyan. Ganyan. Dapat yung Baba tayo naging kulay mamaya. niya. Bumili tayo doon sa kwan. Sinong sasama Ako sa akin? na. Kung kayong dalawa na lang. Para may Ayoko. para mag-plancha ako. Bandi. Laging rason ko bandi. Ibig nyo sabihin tayong tatlo ulit. Mm. Oo. Sarap ka. Dami. Ang Oh, sarap. sige. Madali lang siyang gawin. Kung may petchay ka, may nagagdan, tauge, tapos Parang sitaw, uubos natin to ah. Ito Ah. yung challenge natin yan. Ubusin. cucumber, Isang magagawa mo pala. na siya. Ito din. Magkano ba ma? 70 tayo. 75. Sulit siya. Oo, hindi na tayo kailangan pumunta sa may... Basta kumain lang kayo. Ganito na lang. May pipino ito. May munggo sprout. Ginisang sitaw. Ginisang pechay. Bukas Tapos, gawin na natin yung meal um, plan natin. Meron siyang beef. Ayan, oh. Yung May nasa beef yan? gilid, yung nasa gilid yan na yung wasabi. Kaya wala akong masabi. Sobrang anghang. At yun ang dal. Iba talaga yung lasa pala niya. Ang sarap ng Manamis sopa. na miss. Ito na dinner natin. Oo. Oh my God, napakasarap. Guys, ang sarap. Mas lalo siyang sumarap Sa- nung may gochujang. Like nyo naman at mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko. Thank you so much sa aking mukbang kagabi dahil sa mukbang namin nadagdagan ng isang subscriber. 75 subscriber na. Paki-like and share ha. Pa-share naman tong vlog na to. Oh my God. Ang ganda So sarap. delicious. Sarap na din. Nagpasarap talaga yung ano ba yan? Gochujang. Korean at pepper flakes. Ito yung gagawin ko bukas.
Mamaya, i-review natin tong video. Tingnan na natin kung sino may maraming nakain. Ako. Pagkayang-kayang ka, makikita ko pagkayang ko tayo. Kala ko ba walang edit? Oo nga. Mag-edit nga. Kaya dapat na pa. Para ma-upload agad ko yung wala ng edit. Hindi lang mag-edit. Basta once na nag-video na kami, upload na kaagad. Ayan. Hindi ko pa ulit yung tabukan. Sarap. Hindi naman malatangin yung ground beef. Pero pwede namang Kahit ground wala na. pork. Ang bibihan dyan. Tapos ang healthy ng lasa. Diba? Yung ground pork, binabad namin siya sa garlic. Beef. Ground beef pala. Sesame oil. Kasi may oil? Yes. Toyo. Sugar. And asin. Ano? Ang interesting ng lasa niya. Next naman natin is tteokbokki. Yung tukbo. Ang refreshing ng Rice lasa cake? niya. guys. Yeah. Tteokbokki. Nag-rice cake na tayo, no? Sa bahay. Pero Yeah. Bokki. manghang. Hindi na first. Ganyan na lang yung substitute natin. Yung Yung bang bokki. nilagay natin dati? Parang Ano, nag-improvise ano, lang kasi tayo dati. Wala kasi Sobrang tayo anghang. madaming ingredients. Rice ko na. Ano? Sige, ako na lang magtitira. Simutin natin. Sobrang sarap eh. Sorry. Ito yung magluto ng ganito pag hindi ko si Kuya. Wala na sa'yo. Siyempre ako anong sisimot, guys. Marami pa ito. Bukas mag-prepare na tayo ng meal plan natin. Yun din ba? Sa 2 weeks na wala si Mama. Ay, dapat bago mag-grocery, may meal plan na tayo. Ano sabihin? Ano? Dahan, oh. Yan yung iba ang nasa. Ay, busog. Mapapaano yung haseyo ka talaga sa sarap. Mm. Ano yung haseyo? Ano yung busog na. Oh my God, may pan yun. May wasabi yung nakain ko. Ang refreshing ng lasa niya. Pa ako niya ng coke. Kunti lang. Sobo. So, ako yan. Sponsor. Charot. Wala. Bale, yung sitaw galing pa ng probinsya. Sige pa yun. Mag-cheers tayo. Tatlo. Yung mga gulay galing ng probinsya. Ano ba? Oh, sa akin. Oops. Oh, andyan na. Cheers na. Cheers! Tan! Ulit! Tan! Ano? Kunti na lang ito. Sino kayo magbubugas? Meron ka pa. Yung mga huling bites ko, yun yung sinusavor ko. Ganun. Parang mabawasan yung cravings ko na po. Kasi gusto ko pang sarap. Yeah. Sarap din yung pipino niya. Ang wasabi, lasang plastic. Ang kanilang huli. Tignan nyo naman yung YouTube channel ko. Subscribe po sa YouTube channel ni Mama. Sarap. Tapos matagal tayong kumain yun. Yes. Sa last video. Ay, 14 lang. Yeah. 15 na yun. Sarap. Okay. 5 star. Simot sarap, guys. Ito ang aming mukbang ngayon, as in naubos. Naubos talaga. Sarap. Sarap.
Kung nandito si Papa, kulang pa sa kanya. Si Papa. Sa kanya lang. Mamaya, sasabihin naman ni Papa, oh, ba't yun ko pa? Ka lang ka nagaganyan kung wala ko. Okay guys, ayan na. Kung sino maghuhugas mamaya. Magganyan ka na Siyempre ako ulit naman sa bahay. nagluto. Eh, siyempre, hindi na ako maghuhugas. May inom pa sila ng kaninang Coca-Cola. So, thank you so much guys for watching once again my vlog. Of course, ang kamukbang ko, ang aking eldest daughter, Eureka Mia, and of course, the Youngest second daughter. child, Youngest Maria Angela, youngest daughter daw, eldest youngest. Okay, so thank you so much for watching. Please do like and subscribe to my YouTube channel. Bye